things will be alright. I never ever saw the northern lights. I never really heard of cluster flies. Never ever saw the stars so bright. In the farmhouse things will be alright, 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 alright. To the stinging lash, every man rise from the ash. Each betrayal begins with trust. Every man returns to dust. I never ever saw the northern lights. I never really heard of cluster flies. Never ever saw the stars so bright. In the farmhouse things will be alright. I never ever saw the northern lights. I never really heard of cluster flies. Never ever saw the stars so bright. In the farmhouse days will be alright. I never ever saw the northern lights. I never really heard of cluster flies. Never ever saw the stars so bright. In the farmhouse days will be alright. I never ever saw the northern lights. I never really heard of cluster flies. I never ever saw the stars so bright. In the farmhouse days will be alright, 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 alright. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Sikat at tested na ang buko pie business sa mga taga-Laguna. Pero si Art Almeda, naiiba talaga ang pinasok. Goat racing. Opo, pag-aalaga at pagbibreed ng kambing. Nag-start yung goat farm namin year 2004. Oh, nagulat kayo ano? Di nyo akalain ganito kabata ang may-ari ng goat farm na ito. Pagka-graduate ni Art ng Business Management sa San Beda, Alabang, ay sinimulan na niya ang negosyong ito. Starting capital namin, mga around 100,000 pesos with 50 heads of native, tapos 2 full-blood na barako. Pumuha kami sa General Santos. Nabawi namin yung capital mga after 2 years. Eh bakit sa dinami-dami ng pwede i-business, eto pa napili mo? Nakita ko yung may malaking potential yung goat racing dito sa Philippines kasi kulang pa yung supply ng goat meat. Actually, mana sa tatay itong si Art. Dati kasi nag-aalaga ng baka ang kanyang ama dito sa 16-hectare farm na ito. Sa pag-aalaga, kailangan ng goats ng elevated na housing. Dapat dinideworm yung mga kambing. Papakainin mo sila ng mga legumes, katulad ng ipil-ipil, napier grass. Kailangan magtanim ng mga plants para sa pagkain nila. Ina-feed natin para mag-increase ng size, mag-improve din yung milking ng natives natin. Pwede na sila ibenta ng mga 4 months pataas. Pwede maging millionaire din sa business na to kasi katulad ng mga full-blood Boers, worth 30,000 ng isa nun. So kung makakabenta ka ng 30,000 per head, pwede kang kumita ng marami dito.
Aminado si Art na hindi pa niya kaya mag-isa. Kaya naman ang kanyang tatay ang consultant dito. Pero malawak na rin ang kaalaman ng ating young entrepreneur sa goat farming. Pag mag-aalaga kayo ng goats, bago kayo magsimula, mag-visit muna kayo sa mga farms para makita nyo kung paano mag-alaga ng kambing. Dapat sa umpisa, tatabi nyo muna yung mga females, ibenta nyo muna yung mga male para dumami yung kambing nyo. Balit o malaking kapital, pwede ka magnegosyo ng pagkakambing. Mga native, tapos gagamitan mo ng mga upgraded na barako. Pag malaking kapital, mga pure na mga goats ang alagaan mo. Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng Department of Agriculture.